Andito na sila. Dumating na. Yung pinaka-iintay natin ng matagal na panahon. Ayan, dumating na sila. Buhay Canada. Pero ang sikreto, kasi matagal na ako dito, more than 25 years na. Ang sikreto dito, kailangan, syempre, unang-una, ingat. Ingat sa paglalakad. Kasi madulas. Madulas siya, hindi mo alam kung ano yung nasa ilalim niyan. Yung tinatawag nila na black ice. Kaya, huwag magmamadali. Take your time sa paglalakad. Kasi mahirap na. Mahirap na mabalian, mahirap na mapilayan. Eh, alam mo naman dito sa Canada, puro trabaho. Karamihan ng mga kababayan natin dito. So, syempre, pag halimbawa, na aksidente or nadula sa snow or napilayan, nabalian at hindi makapagtrabaho, pag wala kang sick leave, edi walang bayad. Para din sa Pilipinas, no work, no pay. So, ganun din dito kung minsan. So, ayan. So, i-ano ko muna. Iikot-ikot ko muna kayo. Ayan, o. Oh, ayan ang buhay Canada. So, itong trabaho ko. Warehouse. Ayan. So, alam nyo naman, ayan ang aking service. Ayan ang ano ko, sasakyan ko. Kuhain ko lang yung bag ko. Okay. Madulas. Dumudulas na yung sapatos ko. Kuhain ko lang yung bonnet. Lagi ako nagbo-bonnet dito kasi dapat lagi ka talaga may pandong bonnet, sombrero. Kasi mahirap na magkasipon. Lalo na kung no work, no pay. Pag nagkasakit, walang trabaho, walang sweldo. Yun. Ayos. Tanggalin ko muna yung charge para ready na. Ganyan lang yan, electric to eh. Anyway, alam nyo naman, di ba sa mga naunang video ko, itong aking service, full electric. Siyempre, for social responsibility. Ayos. Okay, sasakay na ako. Start your engine. Okay, naka-start na, and then I'm gonna use wiper. Then check the battery. 81%. It's good. Meron akong battery na 81%. Okay. So yun ako muna yung aking load. So yun ang aking routine. Pagsakay ko ng sakyan, siyempre checking ko yung... Pero alam ko rin naman, may idea na ako kasi ginamit ko ito kahapon eh. Ako rin ang gumamit ito eh. Ako lang ang gumagamit yung sakyan nito. Well, for now. Anyway, depende kung gusto lang gamitin. Kasi hindi naman akin to sa kumpanya. Kaya kahit sino pwedeng gumamit ito na authorized magmaneho. Yan ang aking routine. Checking ko na meron akong enough battery, and then tapos ilalag ko lang yung aking kilometers, yung aking starting mileage. So ngayon is anong petsa na ba ngayon? Kalimutan ko na yung date. December 4.
Okay, so December 4, ang aking mileage is 4,000 kilometers. So almost brand new pa tong sasakyan na to. 4,000 pa lang ang tinakbo. So yun. Isusulat ko lang 4,000 para yun ang aking initial reading ng kilometers. Tapos at the end of the day, ilalog out ko naman yung kung ilan yung nabiyahe ko, yung mileage. Ayan. Yun lang para may record lang ng paglolog. Okay, punta ako dun sa kabilang side kasi nandun yung kargada ko para mas malapit. Ayan. Kaya lagi kayo titingin sa likod, ha? O see, lagi nyo titignan yung likod kasi that's the proper way of driving. Always look all around you kasi hindi mo alam may tao sa likod. Do not assume when you're driving. Do not assume. Always make sure. Lalo na ngayon, syempre pag nagdadrive na tayo sa snow, kaya talagang kailangan defensive driving. Okay, so marami akong iloload. Ayun ang boss ko. Hey boss! See you later! Yun ang amo ko. Ano bang maganda? So bagay maganda ito ko i-atras ko na lang. I-atras ko na lang siguro mas maganda para madaling mag-load. Walang mamadaliin yung pagmamaneho sa snow. Walang mamadaliin. Okay, kukuhain ko lang yung kargada ko. Konti lang naman ngayon. Hindi masyadong busy. Bonnet. Hindi ko iniiwan naka-on yung sasakyan. Ino-off ko kasi para safe and secure. Okay, babalik ako. Maglo-load lang ako. Yeah, it's gonna snow all day. Okay, I'm back here. Start your engine. No. Did anybody call that guy again? I don't know about Rudy because that is his task to do. Oh, okay. I will remind him again. Okay. Oh, nararamdaman ko medyo dumudulas-dulas yung gulong ko.
Oh yes. So yan ang buhay dito sa Canada. Pag winter, snow. Snow talaga. Minsan sa atin sa Pilipinas di ba? Talagang bumabayad pa sila para gumawa ng fake snow. Para ma-experience lang yung papaano mabuhay or mag-react sa snow. Dito kalimitan ang nagiging reaction ng mga tao. Ayaw nila ng snow. Ayaw na nila ng snow. Kasi nga, syempre, una, syempre, nag-i-snow lang naman. Pag winter, so malamig. Kaya mahirap. So anyway, panibagong video na naman tayo. Ang gusto kong talakayin ngayon sa inyo is another comment na naman. So I hope na okay kayo pag mga comment section ng ginagawa kong vlog. Pero patungkol naman to sa relevant naman to sa buhay Canada at buhay Pilipinas. Kung paano mag-retire sa Pilipinas, how much would it takes to for good in the Philippines. Tsaka yung life choices natin, ano ba yung option natin? Saan ba mas magandang mag-retire? Dito ba sa Canada or sa Pilipinas? So yan ang nais kong pag-usapan natin. So kung gusto mo yung ganyan topic, lagi ko naman sinasabi, ang gusto kong pinag-uusapan dito sa vlog ko is yung for good sa Pilipinas tsaka retirement. Tsaka yung buhay Canada, yung kung paano natin matutupad yung pangarap natin. Kung yan ang gusto mong conversation, mag-subscribe ka na. Nagtataka nga ako ba't hanggang ngayon hindi ka pa nagsasubscribe. Para marami pa tayong mapag-usapan. Sineshare ko lang na yung experience ko na almost 25 years of experience. Yan. Sana mag-subscribe ka. Anyway, ito ang gusto kong anuhin natin ngayon. Pag-usapan natin ngayon. Ito ay may comment sa isang post ko. Ito ay nanggaling so shout out na naman to So ito ay nanggaling kay Probinsyanong Truck Drivers 4436. Alam mo naman tayo mga drivers, we have many things in common. Tayong mga drivers. So siguro pag-uusapan ko rin yan gawan din natin ng video in the future. Pero for now, ulitin ko, ito ay nanggaling kay Probinsyanong Truck Drivers 4436. So nag-comment siya doon sa video na ipinost ko. Ang sabi niya, the best pa rin mag-retire sa Pinas. Dahil kung dito mag-retire sa Canada, kulang ang pensyon panggastos sa mga babayarin. Dito, kung kaya, maobliga pa rin magtrabaho habang buhay. Okay, ulitin ko. The best pa rin mag-retire sa Pinas dahil kung dito mag-retire sa Canada, kulang ang pension panggastos sa mga babayarin. Dito, kung kaya maobliga pa rin magtrabaho habang buhay. Okay, and ni-reply ko naman si Probinsyanong Truck Drivers 4436. So sabi ko, salamat po sa comment, ka-driver. Sana mag-subscribe ka. Okay, so yan ang pag-usapan natin. So let's keep moving para maging productive. Okay, let's go to drive now. Yun nga, dahan-dahan lang talaga kasi may snow na. Kita nyo naman, puti-puti na yung kapaligiran. So I totally agree kay Probinsyanong Truck Driver. Kasi nga, makukumpara naman natin, di ba? Imagine ang value ng pera ng Canada, 1 Canadian dollar is around 41 pesos for 1 Canadian dollar.
Pero hindi ko alam kung taga saan siya, kung sa Canada siya or sa Amerika in the US. Syempre sa US mas malaki. Hindi ko lang alam kasi hindi ko naman chine-check. Hindi ko na check. So sabihin natin mga 55, ganyan. Baka 55 or 56 pesos per American dollar. Kasi mas mataas ang US dollars kaysa sa Canadian dollars. Okay, saglit lang ha. Yan ako muna yung antay lang. Kailangan sa pagmamaneho, pasensyoso ka. Intay lang. Sa Pilipinas, iba ang iba ang style ng pagmamaneho eh. Pag nag-intay ka, hindi ka makakasingit, hindi ka makakalusot. Kaya doon, kailangan marunong ka sumingit. Dito, okay lang, intay lang. Siguraduhin mo lang na maluwag at safe bago ka pumasok. Yan, nilagay ko lang sa tamang lane. Kasi itong lane na to, dire-diretso na to hanggang doon sa pag left turn ko doon sa kabilang kanto, dire-diretso na to. Kaya mas maganda talaga mag-retire sa Pilipinas. Maraming kadahilanan, di ba? Unang-una, syempre, mga Pilipino tayo, there's no place like home. Lagi na makakasama natin yung mga katropa, mga kumarihan, those people na we grow up with yung mga tao na kinalakihan natin, and it brings back wonderful memories to catch up with our old friends, no? Kasi dito makakapag-establish ka ng friendship pero hindi kagaya nung mga kababata natin na yung naliligo tayo sa ilog, ganyan, lumalangoy-langoy sa dagat, naglalaro sa karsada, tumbang preso, kung ano-ano pa, patintero, ayan. Kasi syempre yung kapanahonan natin, di ba, wala pa kapanahonan natin, wala namang cellphone, walang internet, kaya tayo is laki tayo sa karsada. Tubigan. So yun, it brings good memory and it's good to our mental health. Nakakatulong sa ating mental health. Kasi syempre pag nandito ka sa ibang bansa, kailangan pangalagaan mo rin. Syempre una spiritual, di ba? Huwag tayong makakalimot tumawag sa Diyos, sumampalataya sa Diyos at magmahal sa Diyos. Ayan, palagpasin ko lang. Una spiritual, kailangan lagi tayong ayos tayo kay boss, the biggest boss of them all, si Lord. Dapat okay tayo kay Lord. Ayan. And then kasama na rin dyan yung yung physical well-being natin, tapos yung emotional. Syempre hindi lang dapat tayo malakas pangatawan, dapat yung mentality natin dapat intact din. Maayos tayo mag-isip. And then syempre papasok na dyan yung mga social, yung ating relationship, yung ating mga pakipagkapwa-tao. And then yung financial, so yung financial aspect. So ngayon, pag-usapan natin yung financial aspect. Diyan muna tayo sa financial. Kasi marami naman kasi broad, di ba? So, dahil pinag-uusapan natin pag re-retire, pag for good, importante talaga na stable tayo. Yung financial stability is kailangan nating kailangan natin maasikaso. Bigyan natin ng focus. So kagaya na paalala ko ulit sa inyo, huwag po kayo magpapa-scam. Ingatan ninyo ang yung mga
pinaghirapan na pera, huwag kayong masilaw sa madali ang pagyaman. Kasi yan yung ano diyan nadadali ng mga scammers yung mga tao yung promise. So wag po tayo magpapa-scam. So ngayon, kung halimbawa matagal na tayo dito sa Canada or matagal na tayo sa Amerika, ganyan, o kung saan man, dapat lagi tayong nag-iipon. It's always important to save money. Kasi the worst thing na mangyari sa atin yung ang tagal natin nag-abroad, ng ibang bayan, naging citizen na ibang bansa, naging immigrant. Tapos at the end of the day, after 30 years, wala tayong naipon. So, ano po yun mahirap po yun. Kaya dapat lagi tayong mag-save. Para pag malapit na tayo mag-retire at mag-for good, meron tayong pagkukuhaan. So dito sa Canada, syempre merong pension, di ba? Bukod yun sa pension mo sa trabaho, na maghuhulog ka doon tapos imamatch ng employer mo yun. So maganda yun, yung ganong pension, company's pension. At meron din naman yung government, yung CPP, Canada Pension Plan. Sabay, hindi ko pa napag-aralan yung mga yun hindi ko pa rin yung napopokusan. So tatlo yan alam ko tatlo yan. So CPP, OAS, tsaka GIS. So yung mga proceedings niya, tsaka yung mga eligibility, in the future na lang. So for example, meron tayong pension na mag-total tayo na, sabihin lang natin na gawin nating medyo conservative tsaka hindi ridiculous. Sabihin lang natin na $1,000. Kasi yung $1,000, kung dito mo sa Canada gagasusin, it's not gonna make it. You're not gonna make it $1,000 here in Canada. Siyempre, kahit bayad na yung bahay mo, marami ka pa rin naman babayaran na mga gastos, property tax, at kung ano-ano pa, repairs, maintenance, ganyan. Mahal din mag-maintain ng bahay sa pagiging homeowners. So anyway, that's topic for another video. Ngayon, kung dadalhin mo sa Pilipinas yung 1,000 mo, so sabihin natin 41,000. So may tsansa, malaki yung tsansa mo na okay na to live comfortably with 40,000 up to 50,000, diba? Ako kasi 50,000 inano ko na para para maginhawa. Yan ang binudget ko, 50,000. Pero depende sa inyo kasi siyempre meron nagko-comment na sabi nila 15,000 daw, okay naman. Yung iba sabi 30,000, yung iba 35,000. So depende talaga sa niyo yan, sa lifestyle tsaka sa inyong consumption. Pero kung nagseset ako ng 50,000, opinion ko lang yon, sa akin lang naman yun It doesn't have to be the same as yours. So kung ngayon sa'yo, pension mo lang, let's say 1,000, so okay na yun. Mapagkakasya mo na yun, yung 40 to 41,000 per month. Provided na dapat meron ka sariling bahay na matitiran para hindi ka na magre-rent, at least yung pension is magagamit mo na lang sa yung mga personal needs. Yung gastos mo sa pabahay, sa housing is nasa labas na. Tapos sinasuggest ko rin, ako lang naman, opinion ko lang to, di ba? I'm not a life coach. Hindi rin ako financial advisor. So experience lang yun sa akin. O kung gusto mo,
bumili ka rin ng sasakyan. O nasa sa na yun kung brand new gusto mo or second hand, depende sa budget mo. Pero maganda pag meron ka sasakyan na gano'n, dapat meron sasakyan doon sa harapan ko. Stop siya, so kailangan ko mag-yield sa kabilang side. Ay, nag-broken o na-aksidente. Well, anyway. So nasa sayo na yun kung gusto mo yung brand new or second hand. Kasi meron din naman mga second hand na na maganda pa naman. So galingan mo lang sa sa pagbili ng second hand para walang masyadong problema. At the end of the day, hindi headache yung nabili. Pero nasa sa'yo pa rin yun. Pero ako, opinion ko, gusto ko yung brand new na lang ang para sa akin para hindi na ako hindi na ako mag-aalala sa history ng sasakyan. So sinabi ko rin, ito sa akin lang naman to. So sa inyo, kayo na rin ang mamili. So pwede rin naman na sa inyo lang, yung mga sedan. So okay na rin yun, yung sedan, okay lang. Toyota, ganyan, Toyota Corolla, mga ganyan. Or Honda Civic. Okay na rin yun. Wala namang yun personal preference yun Pero kaya lang ako, ang gusto ko yung yung SUV. So hindi naman yung super mahal, basta SUV lang siya. Para medyo mataas-taas, tsaka medyo maluwag-luwag. So ano ko lang yung preference ko lang yun. So ngayon, kung meron ka ng ganun, kailangan mo rin ng cash savings for emergency. Nabanggit ko na rin yan doon sa unang video. Kasi importante, dito sa Canada, libre yung ating healthcare, di ba? Pag nasa Pilipinas ka, hindi mo rin naman maisigurado, di ba? Kung mabuti kung laging healthy tayo every time na magbabakasyon tayo. Kasi babalik-balik ka pa rin naman dito sa Canada, di ba? Para magpa-check up. Kasi libre naman yung check up dito, di ba? At least makakabalik ka pa rin dito, makakapamasyal. So pwede pa rin naman. Hindi naman totally shutdown mo na hindi ka na babalik dito sa Canada. Kasi pag hindi ka bumalik, mapuputol yung iyong benefit. Tsaka ang iyong health card. Kasi I think it's 6 months minus 1. Yun lang ang pagkakaalam ko dito sa Ontario, yung OHIP. I think it's 6 months minus 1. Tapos magpa-file ka rin ng taxes. So kailang gagawin mo rin yun. So babalik ka rin dito. So ang magandang plano is yun, di ba? Punta ka sa Pilipinas pag winter, tapos balikan na lang dito pag summer kasi napakainit din sa Pilipinas. So depende sa iyo. Pero ako ganun ang plano ko. Merong nag-comment sa post ko. Sabi niya, puro daw ako. Puro daw ako. Siyempre, ako yung nagsasalita, di ba? Kaya natural ako. Babanggitin ko ako. O kung kayo, di kayo. Kung sila. Ako. Ako yung nagpaplano Binabahagi ko lang sa inyo. Kinukwento ko lang sa inyo kung ano yung pagiging ako. Tapos meron din nag-comment, sabi niya. Binabasa ko kasi yung comment. So mag-comment lang kayo Basta open naman tong vlog for conversation. Good conversation. Productive conversation. Okay lang naman. Kahit yung mga iba medyo binabas niya lang. May mga bashers na rin kasi ako So okay lang naman. In a way na at least kino-consider ko na lang na I just give the benefit of the doubt na na lang. Good dialogue na lang, respectful dialogue na lang para sa akin. Ayan. Sabi niya, doon sa comment niya, puro ka retirement. Nakakasigurado ka ba na aabot ka ng retirement? Totoo naman yun. Wala naman nakakasigurado sa atin na aabot tayo ng retirement, di ba? Kasi ang buhay natin, ang Diyos lang ang may hawak. Siyempre, hindi naman to religious channel. Kaya ako, nagpapauna rin ako na
Naniniwala po ako sa Diyos, sa Panginoon. I am a Christian, I am a born again believer. Yan. Yun na lang ang sabihin ko. Ngayon, kung sinasabi ko man yung mga bagay na yun, hindi ko binabaliwala. Lagi ko rin ina-acknowledge ang kabutihan ng Diyos sa buhay ko. Sabi niya, puro ka retirement. Nakakasigurado ka ba makakaabot ka ng retirement? Siyempre wala naman talaga nakakaalam, di ba? Ang Diyos lang talaga nakakaalam. Pero kailangan mo pa rin mag-prepare. Paano kung umabot ka sa ganong retirement, di ba? Tapos walang naipon. Edi nga, di ba? Mahirap din naman 'yon. Na hindi tayo makapag-retire or kagaya nga ng sinabi ni ka-driver ng probinsyanong truck driver dito sa Canada, habang buhay na tayo magtatrabaho kapag dito tayo tumira. Syempre kay iba yung sa ating mga kababayan, kaya naman nandito dito sa Canada kasi stuck na, di ba? Hindi makauwi ng Pilipinas kasi nga wala ring kabuhayan sa Pilipinas. Kaya dapat meron tayong ganon. Meron dapat tayong kabuhayan sa Pilipinas. Meron tayo dapat na ipon. Ayos. So kung gusto mo yung ganyan topic, lagi ko naman sinasabi, ang gusto kong pinag-uusapan dito sa vlog ko is yung for good sa Pilipinas tsaka retirement. Tsaka yung buhay Canada, yung kung paano natin matutupad yung pangarap natin. Kung yan ang gusto mong conversation, mag-subscribe ka na. Nagtataka nga ako ba't hanggang ngayon hindi ka pa nagsusubscribe. Para marami pa tayong mapag-usapan. Sineshare ko lang na yung experience ko na almost 25 years of experience. Yan. Sana mag-subscribe ka. So maraming salamat ulit sa pakikinig, sa panonood. Hanggang sa muli. God bless you.